Sabi nga nila, lahat ng gabi sa bar may kwento. Pero hindi ko akalain na isang gabing parang ordinaryo lang, doon pala magsisimula ang kwento ko. Ako si Kael, macho dancer sa isang bar dito sa May Cubao. Oo, ito yung trabaho na hindi ko akalain na papasukin ko, pero nandito na ako. Kumakayod, sumasayaw, at minsan umaakyat sa mesa para lang may maiuwi sa bulsa. Isang gabi, habang maingay ang tugtugan at nagliliparan ng mga ilaw, may napansin akong isang customer na sobra yata ang tama ng alak. Maputi, matangkad, gwapo, at halatang hindi sanay sa ganitong lugar. Nakaupo siya sa gilid ng bar, nakapikit na, parang malalaglag na sa upuan. Kaya ito, lumapit ako. Boss, ayos ka lang? Tanong ko habang nakasandal ako sa kanya. Dumilat siya ng dahan-dahan tapos ngumiti. Ngumiti na parang ewan. Guwapo ka, sabi niya sabay tawa. Ako naman napangisi. Sanay na akong tinatawag na gwapo sa bar pero iba yung tono niya. Parang walang filter. Lasing na lasing talaga. Halika na, baka mabagsakan ka pa ng mesa, sabi ko. Pero sa halip na sumunod, bigla niyang hinawakan yung braso ko. Uuwi ka na. Sama ka sa akin. Wika niya. Napatawa ako. Kaya sabi ko, loko, ikaw yung iuwi ko. Kung hindi, baka bukas headline ka na. Gwapo, lasing, natutulog sa sahig ng bar. At ayun na nga, kinuha ko yung bag niya. Inalalayan ko palabas habang yung tropa sa bar nagbibiruan. Oh, si Kael, may jackpot na, sigaw nila. Pero ang totoo, wala sa isip ko yung kahit ano. Ang nasa isip ko lang, siguraduhin na ligtas siya kasi sa totoo lang, ang dami ng kwento sa bar kung paano nawawala o nadidisgrasya ang mga lasing. Sa taxi, nakasandal siya sa balikat ko. Ang bigat pero ang init ng pakiramdam. At habang tinitingnan ko yung mukha niya, bigla akong napaisip. Bakit parang may kakaiba sa lalaking to? At doon nagsimula ang gabi na akala ko ay one night only. Pero hindi ko alam. Yun pala ang simula ng isang love story na magpapabago sa lahat. Pagdating namin sa inuupahan kong maliit na kwarto, halos buhatin ko na si Jet. Oo, nalaman ko na yung pangalan niya kasi paulit-ulit niya tong binubulong habang lasing. Tapos, ayun, sinasabi niya na ang gwapo-gwapo daw niya. Ay naku, tapos tatawa siya ng mag-isa. Grabe. Sabi ko sa sarili ko, lasing na, mayabang pa. Pero aaminin ko kahit mayabang, gwapo naman talaga. Inihiga ko siya sa kama ko. Yung kama na halos hindi kasya ang dalawang tao pero wala akong choice.
Pagkabagsak niya, agad siyang nahilata na parang nasa hotel suit. Kael, ang lambot ng kama mo. Bulong niya sabay pikit. Ako naman napaupo sa gilid ng kama. Sanay akong may customer na nagyayaya ng after shift. Pero iba to. Hindi siya customer. Hindi ko siya kilala. Pero bakit parang may kakaiba sa kanya? Hoy, Jet. Matulog ka na lang. Bukas mo na ako bulahin. Sabi ko. At eto, tinapi ko yung pisngi niya. At ngumiti siya kahit nakapikit. Tapos bigla siyang nagsalita. Sabi niya, kung panaginip lang to, sana huwag na ako magising. Grabe. Yung simpleng linya na parang lasing na biro, parang biglang may naramdaman ako na may tama rin ako. Humiga ako sa kabilang gilid ng kama. Akala ko makakatulog ka agad pero hindi. Ramdam ko yung init ng katawan niyang malapit sa akin. Ramdam ko yung halik niyang mababaw. At ramdam ko yung kakaibang kaba sa dibdib ko. At bago ko tuluyang makatulog, napatingin ako sa kanya. Jet, sino ko ba talaga? Bulong ko sa sarili ko. Di ko alam na ang simpleng pag-uwi ko sa isang lasing na estranghero magiging umpisa ng isang kwento na hindi ko na kayang kalimutan. Kinabukasan maaga akong nagising. Sanay kasi akong magising kahit puyat. Ganun talaga kapag nagtatrabaho sa bar. Pero hindi lang init ng araw ang gumising sa akin, kundi yung bigat na nasa braso ko. Pagmulat ko, ayun, si Jet, nakayakap sa braso ko na parang teddy bear. Ang gwapo pa rin kahit nakanganga. At amoy alak pa rin kahit tulog. Aray ko. Bulong ko kasi namamanhid yung braso ko eh. Pero imbes na bumitaw, lalo siyang kumapit. Tapos sabi niya, huwag kang aalis. Bulong niya. Napangiti ako. Ay nako, lasing pa rin siguro. At nang tuluyan dumilat si Jet, napabalik ko siya ng upo. Saan to? Sino ka? Tanong niya sa akin. Napataas ang kilay ko. Sabi ko, oh, grabe ka. Ano to? Pelikula. Ako yung nag-uwi sa'yo kagabi. Kung hindi, baka ginising ka na ng guard sa sahig ng bar. At eto, namula siya. Sabi niya, sorry hindi ko talaga maalala. Natural. Nakainom ka ng kalahating case kagabi sa bar eh. Sagot ko. At eto, tahimik lang siya. Tapos bigla siyang tumingin sa akin. Sabi niya, salamat Kael ka, diba? At eto, tumango ako. At ayun na. Yung ngiti na hindi ko mawari. Hindi siya biro, hindi siya lasing nang ngumiti. Parang, basta, may kakaiba. Bilang ganti, papatayin kita. Sabi niya. Nalaglag yung panga ko. Sabi ko, ano? Papatayin mo ako? Tapos bigla siya natawa.
Joke lang. Ipagluluto kitang almusal. Kinabahan ako, gagi. Loko ka. Kala ko pa nung papatayin talaga ako. At ayun na nga, habang nasa maliit kong kusina siya, pinagmamasdan ko siya maghiwa ng itlog. Oo, itlog lang talaga yung meron ako. At grabe talaga, kahit nagluluto lang siya, guwapo pa rin. At doon nagsimula ang umagang hindi ko makakalimutan. Ang umagang nagbigay ng unang kilig sa isang kwento na akala ko matatapos na kaagad paggising ko. Habang nakaupo ako sa maliit na mesa, pinapanood ko si Jet na nagpipilit magprito ng itlog gamit ang luma kong kawali. Halatang hindi sanay kasi imbes na itlog, kalahati ng shell ang naluto. Teka lang Jet, sabi ko sabay gawa ng kawali. Ako na, baka masamid ako sa piraso ng shell. Napakamot siya ng ulo sabay tawa. Sorry, first time ko eh. Magluto o matulog sa bahay ng macho dancer? Biro ko. Nagulat siya, tapos ngumiti. Tapos sabi niya, pareho. At eto, natahimik kami saglit. Habang iniinit ko yung tinapay at itlog, napansin kong nakatingin siya sa sahig. Hindi na siya yung maingay na lasing kagabi. Para bang biglang nagbago yung aura niya. Kael, alam mo ba kung bakit ako andun sa bar kagabi? Sabi niya ng mahina. At ito, umiling ako. Tapos sabi pa niya, iniwan ako ng girlfriend ko on the same night ng anniversary namin. Kaya ito, napatigil ako at hindi ko alam kung paano mag-react. Akala ko simpleng lasing na lasing lang siya kagabi pero iba pala. May sugat na tinatago sa likod ng mga ngiti. Tapos sabi pa niya, ang sakit eh. Parang lahat ng plano biglang nawala. Kaya yun, inom lang ako ng inom kagabi. Hanggang sa ikaw na pala yung nagligtas sa akin. Wika niya habang hawak ang baso ng tubig. Napatingin siya ng diretso sa mga mata ko. Sabi pa niya, salamat Kael. Kung wala ka, ewan ko na. Hindi ko alam kung bakit pero biglang bumilis yung tibok ng puso ko. Sanay ako makarinig ng mga drama ng mga tao sa bar pero iba to. Kasi siya mismo yung humahawak ng baso sa mesa ko at siya mismo yung nagpapakaba sa dibdib ko. Sinubukan kong maging magaan yung sitwasyon. Sabi ko, so technically, rebound ako? Napatawa siya pero yung mga mata niya, seryoso pa rin. Sabi niya, hindi. Ikaw yung nagpatigil sa akin eh. Sa isang gabi na dapat wasak na ako. At doon ko na-realize, baka hindi lang pala one night only ang kwento namin. Pagkatapos ng almusal na itlog na may shell, ayun, naupo kami sa kama ko. Maliit lang yung kwarto, isang kama, maliit na mesa at ventilador na maingay pa kaysa sa tugtugan sa bar. Tahimik lang kami. Di ko alam
kung dahil sa awkward o dahil sa pareho kami nag-iisip kung ano. Biglang nagtanong si Jet. Kael, hindi ka ba nahihirapan sa trabaho mo? Napatawa ako. Sabi ko, sanay na. Sayaw dito, sayaw doon, pero at least may kita. Eh ikaw, mukhang hindi ka naman sanay sa ganitong lugar. Napakamot siya sa batok. Sabi niya, corporate boy ako actually. First time ko lang sa gay bar kagabi. Tapos, ikaw agad yung nakilala ko. Nagtagpo yung mga mata namin at ewan ko ba kung dahil sa init ng ventilador o dahil sa init ng tinginan. Pero biglang tumahimik ang lahat. May dumi ka. Sabi ko, sabay abot ng kamay ko para tanggalin yung kunwari mumo sa pisngi niya. Pero mali. Kasi imbis na pisngi lang, nahawakan ko yung labi niya. Pareho kaming napatigil. Ang lapit namin. Ramdam ko yung hininga niya. Ramdam ko yung kuryente. Kael. Bulong niya. At bago pa ako makapag-react, bigla niyang hinawakan yung kamay ko. Mainit yung kamay niya at mahigpit yung pagkakahawak niya na para bang sinasabing wag na akong umatras. Pero ako itong nagbiro para maiba yung tensyon. Uy, baka akala mo kasama sa serbisyo to ha. Walang dagdag bayad to. Wika ako. Natawa siya pero hindi niya binitiwan yung kamay ko. Tapos sabi niya, hindi ko iniisip yun, Kael. Ang iniisip ko lang, parang ayokong matapos agad to. At doon ako kinabahan kasi yung mga salitang binitiwan niya, hindi na biro, hindi na lasing. At sa unang pagkakataon, naramdaman kong baka hindi lang ako isang macho dancer sa paningin niya. Pagkatapos ng ilang oras ng kwentuhan at katatawanan, biglang nagsalita si Jet. Kael, pwede ba kitang libre? Kahit simpleng dinner lang. Ayokong puro itlog na may shell ang kinakain mo. Wika niya. Napailing ako at natawa. Tapos sabi ko, loko ka. Di ako sanay na nililibre. Mas sanay ako na ako yung nanlilibre. Tapos sabi niya, hindi. Kaibigan mo ako. Or pwede bang higit doon? Kaya lilibre kita. At tayo na nga. Diretso, walang paligoy-ligoy. Para akong nahulog sa sahig bigla. Pero syempre, cool ako. Tapos sabi ko, baka mahulog ka sa akin, Jet. Biro ko. Kung nahulog na nga ako, sagot naman niya. Napatigil ako. Tinitigan ko siya, walang biro, walang lasing. At totoo. That night, hindi kami nagbar. Lumabas kami at isang simpleng kain sa karinderya dito sa may kanto. Pero iba yung pakiramdam. Hindi siya mukhang big time corporate guy. Hindi rin ako mukhang macho dancer. Para lang kaming dalawang taong gutom na kumakain ng tapsilog. Alam mo, Kael, mas masarap pala kumain ng ganito kaysa sa mga mamahaling resto. May kasama kasi. Sabi niya habang ngumunguya. Tapos napangiti ako. Ako ba yun tinutukoy mo o yung tapsilog? Pareho. Wika niya sabay tawa. Pag-uwi namin, magaan yung pakiramdam ko. Hindi ko akalain na sa isang gabi lang ng pagitan mula nung lasing siya, inalalayan ko. Ngayon parang close friend na kami.
At habang naglalakad kami pa uwi, bigla niyang hinawakan yung balikat ko. Kel, salamat ah. Kung hindi dahil sa'yo, baka wala na ako ngayon. At doon wala na akong nasagot. Ang alam ko lang habang nakatingin ako sa kanya, may parte ng puso kong unti-unting bumibigay. Hindi na lang kwento to ng isang lasing na inuwi ko kagabi. Unti-unti na tong nagiging kwento namin. Isang gabi bumalik ako sa bar para magtrabaho. Sanay na ako sa ilaw, sa tugtog, at sigawan ng customer. Pero iba na ngayon. Kasi alam kong may isang tao sa sulok. Si Jet na nakaupo nakatitig at nakangiti habang sumasayaw ako. Pero ayun na nga, may isang regular customer na medyo maedad na biglang humatak sa akin pababa ng stage. Normal na sa amin yun, yung tipong may kipagbiruan para lang may dagdag tip. Kael, kakain ka lang ngayong gabi. Biro ng customer sabay yakap. Napatawa ako. Sanay na. Pero nang sulyapan ko si Jetta yun, seryoso yung muka. Parang biglang nagdilim yung paningin niya. Pagkatapos ng set, agad niya ako sinalubong sa labas ng dressing room. Enjoy ka ba kanina? Malamig niyang tanong. Nagulat ako. Ha? Ano yun? Wika ako. Yung matandang kumakapit sa'yo. Halos himurin ka na eh. Okay lang sa'yo yun? Wika niya. Parte ng trabaho ko yun, Jet. Sanay na ako dun. Ako, paano ako? Dapat ba ako masanay na makita kang ganun? Wika pa niya. Grabe, tinamahan ako. Di ko alam kung matatawa o may inis ako. Kaya sabi ko, selos ka lang eh. Hindi lang selos, Kael. Ayoko makita ka may iba pang humahawak sa'yo lalo na ngayon. Tanda-tanda na nun. Sagot niya. Ngayon, ano Jet? Wika ako. Tahimik siya saglit. Tumingin ng diretso sa mata ko. Ngayon, alam kong gusto kita. Wika niya. Natahimik ako. Lahat ng ingay ng bar parang biglang nawala. At naiwan lang yung tibok ng puso ko na parang puputok sa gitna ng piyesta. Hindi ako agad nakasagot. Kaya ang ginawa ko, tumawa ko ng konti. Kung gusto mo ko, edi ikaw, alagaan mo ko. Hindi mo naman kailangan na makipag-agawan. Wika ako. Nagkatinginan kami. Seryoso siya. Ako, nagbibiro. Pero sa loob-loob ko, ramdam ko yung may kakaiba na talaga sa amin. At oo, aaminin ko, ang sarap pala ng feeling kapag may nagseselos para sa'yo. Pagkatapos ng shift ko sa bar, pakiramdam ko parang hinihila yung katawan ko sa sobrang pagod. Sanay naman ako pero siguro dahil sa emosyon kanina, yung selos ni Jet, parang mas mabigat ang gabi. Paglabas ko, ayun. Nakita ko siya nakasandal sa pader, naka-folded arms, parang bodyguard na naghihintay. Ready ka na? Tanong niya. Tumango lang ako. Tahimik kami naglalakad pa uwi. Pagdating ko sa kwarto ko, bigla niyang hinida yung upuan at pinaupo ako. Umupo ka lang. Ako nang bahala. Siyempre nagulat ako. Ano naman yung gagawin mo? Tanong ko. Kinuha niya yung tuwalya, binasa tapos pinuna sa bato ko. Para akong batang may bantay. Jet, OA ka. Hindi ako may sakit ha.
Wika ko. Hindi mo kailangang magkasakit bago kita alagaan, Kael. Wika naman niya. At ayun na naman. Yung simpleng linya na parang bolang diretsyong sumasalpok sa dibdib ko. Tahimik lang ako habang pinupunasan niya yung pawis ko. Ramdam ko yung kamay niya, mainit. Pero maingat. Kael, bulong niya. At eto, hindi ko alam kung sino ang nauna, pero unti-unti kaming naglapit. At bago ko namalayan, nagdikit na yung labi namin. Una, mabilis lang, pero nang magsara ang mga mata ko, parang sumabog lahat ng ingay at pagod. Mainit at totoo. At para bang lahat ng gabi, ng sayaw at lasing, ay nauwi sa halik na yun. Pagbitaw namin, parehong natawa kami. Pero nanginginig. Jet, baka akala mo promo to sa bar, ha? Sabi ko. Gumiti siya. Hindi. Ito yung halik na hindi ko pagsisisihan kahit kailan. At doon ko na-realize, wala na. Hindi na to laro. Hindi na to simpleng one night story. Ito na yung simula ng isang bagay na matagal ko nang hindi natitikman. Totoong pagmamahal. Akala ko sanay na ako sa gulo ng bar. Sigawan, ingay ng tugtugan, mga customer nilasing na walang pakialam sa mundo. Pero nung gabing yun, iba yung kaba sa dibdib ko. Kasi si Jet, halos hindi na dumadaan sa bar para sunduin ako. At nung dumaan siya, parang malamig. Oy, Jet, tara, after shift ko. Tanong ko. Busy ako, Kael. May kailangan akong tapusin bukas. Sagot niya sabay iwas ng tingin. Di ko alam kung paranoid lang ako pero ilang gabi na rin siyang laging may excuse. At yun yung bagay na hindi ko inaasahan. Ang taong halos magpakalunod sa alak nung una ko siyang nakilala. Ngayon, biglang lumalayo. Nagsimula ang lahat nung may nakita akong litrato sa phone niya. Screenshot ng chat nila ng ex niya. Wala naman talagang masama pero dahil siguro insecure ako at sanay na ako na ako yung inuuna niya, parang bumaliktad yung sikmura ako. Babalikan mo pa ba siya? Tanong ko bigla. Hindi ko na napigilan eh. At eto, nagulat siya. What? Kael? Anong pinagsasabi mo? Huwag ka na mag-deny, Jet. Kung gusto mo siyang balikan, sabihin mo. Huwag mo na akong paasahin. At doon nagsimula yung away na akala ko hindi mangyayari. Si Jet, umiwas. Ako sumabog. Alam mo, Kael, sabi niya na malungkot yung tono. Hindi lahat ng tao iiwan ka dahil lang sa may nakaraan sila. Pero kung hindi ka man nagtitiwala, paano pa tayo? Wala akong nasagot. Naiwan akong tulala habang paalis siya. Sa unang pagkakataon mula nung gabing inuwi ko siyang lasing, ramdam kong baka doon na rin natapos ang lahat. Sa isang iglap, parang bumalik ako sa dati. Yung ako na walang kasama, walang hinihintay. Pero ang masakit, nasanay na akong nandyan siya at ngayon wala siya. Hindi ko alam kung kaya ko pa ba ulit na mag-isa.
2 linggo kaming hindi nagkita ni Jet. 2 linggo ng bar na parang walang kulay. Kahit pulang ilaw pa yung bumabalot sa entablado. 2 linggo ng lasing na tawa pero walang laman. Akala ko tapos na. Akala ko gaya ng mga customer na dumarating at umaalis. Ganun lang din siya. Isang bisita lang sa buhay ko. Pero mali ako. Isang gabi paglabas ko ng bar, nakita ko siya nakasandal sa kotse niya. May hawak na kape sa isa at bouquet ng bulaklak sa kabila. At doon ako natulala. Jet! Lumapit siya, nakangiti pero halatang kinakabahan. Sorry, mali ako Kael. Hindi kita dapat iniwasan. Natakot lang ako eh. Natakot na baka hindi ako sapat para sa'yo. Natawa ako sabay halos maiyak. Ako nga tong insecure. Ako tong paranoid tapos ikaw pa yung nagsasorry. Wika ako. Umakbang siya papalapit. Iniabot yung bulaklak. Di ko kaya mawala ka. Kung nagsimula tayo sa isang gabing puno ng alak at sayaw, sana tapusin natin to sa isang buhay na puno ng tiwala at pagmamahal. Wika niya. At doon wala na akong nasabi kundi ang isang mahigpit na yakap. Doon ko naramdaman hindi na to simpleng fling, hindi na to simpleng gabi ng puno ng kalasingan. Hinalikan niya ako sa ilalim ng ilaw ng kalsada, sa harap ng bar kung saan nagsimula ang lahat. At doon ko naramdaman na ito na yun, yung one night only, na hindi natapos sa isang gabi, kundi nagsimula ng every night together. Sabi nila, lahat daw ng nagsisimula sa bar, hanggang bar lang natatapos. Pero heto kaming dalawa. 2 taong nagtagpo sa ingay ng musika at kalasingan. Natutong umibig sa gitna ng mga sugat at takot. At ngayong hawak ko na siya, isang bagay ang malinaw. Minsan may mga gabing hindi mo dapat bitawan. Kasi minsan, yung one night only na inaakala mong panandalian lang, yun pala ang magiging one night forever mo. Kung iisipin, parang biro lang ang lahat. Isang gabi, isang lasing na customer, isang macho dancer na nag-abot ng tulong. At doon nagsimula yung kwento namin. Sabi nga nila, ang bar ay lugar ng panandalian. Sayaw, tugtugan, alak, mga mukhang darating at mawawala. Pero sa gitna ng ingay, nakilala ko si Jet. Sa gitna ng usok at ilaw, nakahanap ako ng dahilan para ngumiti ng totoo. Hindi naging madali. Nandyan yung selos, takot, mga maling akala, mga gabing akala ko katapusan na. Pero kung may natutunan ako, ito yun. Kapag mahal mo, hindi sapat ang saya lang. Kailangan ng tiwala. Kailangan ng tapang. Ngayon, tuwing naiisip ko yung gabing inuwi ko si Jet, halos himatayin ako sa kalasingan. Napapangiti na lang ako kasi sino ba naman na mag-aakala na yung gabing yun magiging simula ng buhay na hindi ko kayang palitan. At sa huli, masasabi ko, minsan ang mga bagay na nagsisimula sa isang gabing puno ng ingay, nagtatapos sa katahimikan ng pagmamahalan. At minsan, yung one night only na naakala mong panandalian, siya pala ang magiging one night forever ng puso mo. Sana'y nagustuhan niyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.